Panglagay dun sa may gilid. Ikaw ka kaya? Ayun. Marunong ka ba mag-alaga? Hindi mo na ililipat to. Yan na oh. Lalagyan mo, hanap na lang ng patungan. Yeah, ooh, I like that. Beginner plant parents. Ay. Ang ganda to. Next time. Kaso sira ang ano. This one tata or this one para. Oh my gosh. Maganda yan pag ano, pag may mga greens. Or this one. Oh. Gusto ko matangkan. Yung pagpasok mo pa lang. Nyog. Maagan. Maagan ka pa yung katiot. Yan. 119. Bagay, wala pa naman ilaw dun sa may sala, no? Alin? Itong tulo. Ay, hindi. Okay na yan. Sila ko kayo magaling. May pa sa banyo. Ay, papauni oh. Yan, mga wall yan. Dapat itong hang. $69. 3 lang yan. Kita yun. Puti nga lang yun. Gusto mo yan, puti? It doesn't matter as long as you know. Puti, no? Pero, walang alam. Walang display sila eh. Ito mga vanities. O kagaya nung sa ano? Parehas standard. Chinek ko yung pinicture natin last time. Yan din. Yun din. Ayun o. Ayaw mo niya. Kasi ito ilalagay nyo pa sa washroom nyo. Mga ganyan. Mga vanities. Kaya pipili kayo ng design ng gusto nyo. Gusto kong palitan yung microwave. Mama, I want to sit. Libre mo na ako microwave. Di palitan natin. Benta natin sa marketplace. Kapag sila naman di pa tuloy. Paano mo bang magpalit nun? Wala, bili ka lang ganyan. Basta, Saksak lang. kailangan natin yung sa ilalim. You forgot. Makakabili naman yung screen sa ilalim. Kaya nga, kailan? Sabi natin. She wants here daw papa. Bago pa kasi yung bago Ay, pa. gusto ko to may mirror. Ito mga appliances dito. Yung microwave na gusto niyang palitan. Di, palitan. Benta natin sa marketplace. Luma na yung microwave, ano? Para ang bago may screen na yun sa ilalim. Microwave. Kasi dati ko may pupunta ng electrician. Oh, Pasabay din ako. pasabay na natin. Saan mo gusto dito? Sa Ron o sa Home Depot? Sa Home Depot. Sa Home Depot na lang. We're going to buy small. Makapasok ko na Lahat malaking bahay yan. No? Sa basement dapat yan. No? Sa Ay, basement. parehas lang. Ewan ko na pinagkaiba. Ano to? Ba't meron ganito sa taas? Magkano ganyan? 2,000? 1,200 nasa ano, 70,000. Each yan. Each. Mama, my toy. Hindi na rin kayo mahirapan mag aisle to aisle kasi may mga nakapangalan na sa taas. Kung anong kailangan. Yan, ganyan. Mirror. Ayaw mo? Ganyan. 36 tayo dali. Gusto mo 30. It's 30 Ayoko. Gusto ko kasi maraming ano tawag yung drawer. drawer. Pero ayoko naman ito kasi Masyado mahaba you know, yan. Daddy, Size 37 lang yun sa atin. parang tig-isa tayo. Ganyan dito sa Canada, no? Kasi pag kayo ay magpaparenovate ng inyong lugar, kailangan talaga kayo na talaga, ano? Ha? Kayo na talaga pipili na talaga. Kasi ito, oh, hindi naman lahat kailangan lahat tab. Pwede naman yung mga naka-standing. Standing. Kung gusto nyo maano. Pag Pilipinas naman talaga. Pero nasanay kasi dito na tab talaga ay nasa loob na ano. Tapos nga pala, dito nanibago ako sa washroom kasi di ba sa Pilipinas, daddy, yung pag mag-washroom ka, kahit mabasa lahat ng nasa loob ng banyo, it's okay. Dito hindi. Talagang hindi pwedeng mabasa. Kasi hindi siya, basta. Baka maano ang floor eh. Kasi di ba Okay naman, nasanay mabasa ang tayo floor. na kahit nakaupo sa, nasa trono, Bubuhos dito hindi. Talagang kung maliligo ka, doon ka lang sa sa tabla. tab or sa, Shower. sa standing shower. Standing shower.
Diyan ako nanibago ng dad. Yung hindi pwede yung tabo. Kagaya nito, mga tabo. Pipili pa kayo ng mga design. Kala ko dati. Ang pinili namin ganito lang. Yan. Walang ganito. Simple lang. Kasi si Isabel, baka Baka umakyat-akyat. madulas eh. Yeah, madulas. So ito lang Para simple lang, ganyan lang. para si Tingnan nyo to. Kasama namin to. mga on para sa kanya to. Kasi kung ako, Si Isabel kasi matagal sa bathtub eh. kung ako gusto ko sa rin yung mga ganito dito. Kaya lang minsan, linisan din ko dahil. Oh. Buti yan, isang linis lang. Okay na yan, para isang Oo. rectangle. Tapos ganyan, yung mga hugas. Di ba? Ganyan din sa Pilipinas, pero kasi dito talaga, kuminsan doon sa Pilipinas kung sino gagawa, asa mo na lang kung ano lalagay nila. Minsan, dad, siguro hindi lang tayo sanay. Baka. Kasi tayo lumaki ng kung ano andyan, okay na yun. Saba, hindi naman nagpaparenovate masyado. Oo, kasi si Lolo noon, nung nagpagawa siya up and down siya ng bahay. Hands-on din naman Oh, talaga, hands-on. kaya lang bata pa ako noon. Hindi, si lolo mo naman kasi talagang galing Amerika. Oo, talagang siya naman ang pumili ng Oo. lahat ng color. Siguro nasanay din sa Siguro Amerika. tayo sanay. Mm. Ngayon kasi ano na tayo, all grown up. So, ito, parang na ano tayo, ano man tawag nito? Growing up. Oh, Pero nung excuse. nagpapagawa si Lolo ng bahay, I remember, pabalik-balik din kami dun sa bilihan ng tiles, pipili. So, hindi lang siguro tayo sanay. Shower. Yung napili namin shower heads simple lang. Kasi sabi ni Kuya Jeff, pwede mo naman palitan yung head anytime. Kaya gusto ko sana yung mga pang hotel style. Ano? Okay ba tayo na yung tissue holder nasa harapan? Ayaw ba natin na malapit kay Isabel? Sa vanity? Paglalaroan niya yan, sigurado. So, sa bagay, kailangan naman talaga natin bantayan. Hmm. Kasi maganda Yun doon kay mama ba? Doon sa Toronto? nasa gilid lang. Nasa gilid na. Malapit. Kasi kung nasa gilid lang, parang hindi ka natatayo. Kunin mo lang. Let's see. Tingnan natin. Pwede naman tayo bumalik. Ben, ano ginagawa mo? Ang batang to. Kahapon naman namili na kami dun sa Home Depot, no mami? Siguro naman may hint na kayo kung bakit kami namimili. Bagong business? Charot, Bagong joke business ah. May vlog tayo para dyan. Kung bakit tayo namimili na. Nagdadalawang isip kami kung ito yung kukunin namin or yung nasa online nila. Ito. Kagaya nito. Parang mas maganda kasi ito, no? Parang mas maganda kasi ito. Oo. Ha? Kesa nito? Order mo na lang dati. February 19, darating na. That's okay. Ito na lang. Yeah. Kasi at least yan, alam na natin. Basta, parang mas gusto ko yan. Parang mas parang may kakaiba naman dun sa sa taas. Over there and your back. Mama, the leg is over there and your back over there. Over there, Mama. Lahat naman baby lights. Over there, Mama, over there. I know. Come on. But I Which one do you want, baby? Which one do you want? Huh? small. The small one for you. Huwag mo na, rin na yung gusto kami kanina. Masabi ka, pag mabuti mo siya sa kanya. Alin ang gusto mo? Yung pang mga pangyayamanin, yung parang walang utang. Pero ang daming utang. Yan ano? Hindi maiwasan umutang dito sa Canada. No! Can I write a link? Dito sa, I think it's true din sa US. Pero again, Canada lang ang alam ko. Dito importante na umuutang ka. Kasi dyan nila i-base lahat. Ang credit score. Para bumili ka ng bahay, titingnan. Bumili ng sasakyan, titingnan. Di ba, Dad? Pero umutang ka ng binabayaran, of course. Like, gusto nila makita kung marunong ka magbayad. Kasi kailangan mo mag-build ng credit score dito. Napaka-importante nun. Sa Pilipinas, walang ganun. Madilim ka din kasi siguro yan. Alin? Ito, itong putik lang. Yung 139. 139. Madilim siguro yan, no? Alam mo yung dati natin yan, no? Yung $49. No, it's here. I saw it here. Yan, Yan, no? no? $59. Yung nasa Toronto kami, yung bumili si mama ng bahay na wala pang ilaw. Ganyan. Ang liwanag, no?
na-shock kami. Dito kasi hindi sila mahilig sa yung mga may ilaw na. Mahilig lang sila sa lampshade. Sa Kasi lampshade. dito, minsan, pag summer, 9 p.m. or 8 p.m. may liwanag pa. So, hindi nila kailangan ng ilaw. Hindi kailangan na. Yung 49, parang ayoko ng itim. Pili ka na kung ano yung iba kaya gusto mo dyan. Kung alin yung gusto mo dyan. Sa kabila. Buha mo pera, ikaw bibili. Oo, si Isabel. Si Isabel. Sumasakit na kasi yung ulo. Sa baba? Bili tayo nung ano ganun. Let's see kung meron dito. Nang? Lalagyan ng kurtina para sa living room. Oh. Yan, saan naman tayo? Home Depot. Yeah, Home Depot. Kasi, nung nangyari, wala silang curtain rod. Yung may specific kaming hinahanap. Tapos cortina, diretso. Parang kulang. Walang masyadong mapili. Home Depot or Costco muna? Costco. Costco na muna. Dollarama. Magkano tayo sa Costco? Sabi mo. ikaw Tingin-tingin lang. Punta muna kami ng Costco at diretso kami ng Home Okay, Depot. anak, we'll go to Dollarama after, okay? Oh, stay there. Mga raincoat. Mga pang spring and summer. Biglang nagano no. Halos wala na pang lamig. May pang swimming na. Ayos. Yan, okat. Babae man. O, babae. Okay, we'll go. Maganda yan. Ah. I like the top. Nice. Mga pang summer na ano, baby? Yes. Ha? Yes. Mga pang ano? Tinanggal nila yung mga panglamig nila. Isabel. Isabel. Isabel, Bell. Say hi. No. Ano yan? Bumili ako nito isa. Mahal siya pero ang ganda. Oh, excuse. Excuse. Yeah. Baka mag-sale naman to. Ano? Baka. Hindi na ako bibili. Ang ganda. Sulit naman. I mean, mahal pero. 60.99 ang bili mo? Mahal pero yung Sulit. pero okay naman. Mga Oo, pangilan, happy naman ako. panganyan. Ano sasabihin mo? Buti pa ang Canada, ang bilis makamove on. Kahit Sana all. taglamig pa rin, no? Winter pa lang, pero naka-spring and pang-summer na. Ang bilis. Wala man lang, you know. Hindi ka bibili nito? Ito? Hindi nga tayo marunong lumangoy. Sa lake ng ano dyan, sa Riverdale, di ba? Marami nagaganyan sa summer. Alam niyo pala, dito sa Saskatoon, everyone is into, ano ba yun? Camping? Camping. Yung sister-in-law ko, nagpabook na for July. Tapos fishing. Nagpabook na siya for July. Puno. February pa lang kasi puno na. Nasa ika-1,000 plus siya. Magtatry Waiting siya list? No, nakabook na tayo. nakabook na? Pero ganun kadami. February pa lang, dapat nakaplan ka na ahead of time. Dito kasi ganun. sa Saskatchewan, mahilig sila sa travel. No, long drives, papuntang Alberta, BC. Meron nito sina kuya. Ito, before, hindi ko nagigets ang purpose niya. Kasi kami noon nung nasa Toronto, lagi, kumbaga city naman yun. Tapos nung nandito na kami, nung birthday ko, nagamit namin to, like lahat ng kailangan namin. Oh, sa blackstrap. Right? Nilagay na namin dyan lahat para wala nang balikan sa sasakyan. Or wala kang bit-bit-bit. Pang ano na, isahan na. It's a must. Ay, mga toys. Chocolate yung color. Bilan mo ko ng ganyan. Kasi mahilig ako mag-jogging eh. Parang mali. Yun, meron kami yan sa apartment nito. Hindi nga namin mabisit. Oh yan, do yan. Ay maganda yun sa park. Kaya nga. Oh. Ano, okay man? Relax. Ay, yung ano para pag nag-camping tayo, tanungin ko kasi kuya kung gusto nilang Magkano ganyan? bumili ako. Ah, 44. Mura lang. 44 oh.
Hmm? Attempt. Ay, hindi attempt. Papayin ko sa iba paano nag-work. I-send natin to kina Helen. Wasabi. $13 din. Ang batang hindi maguguto, marunong ng free taste. Sabi niya, gusto niya ng free taste. Yun ang mga bread. Iba ng tinapay. Yung bread na gusto natin. Wala. Yan o. Ay, ito pala. Yan o. Ito yan. $5.99 lang. Sarap yan. Sarap sa butter. February 9. I-freezer na lang. Anong petsa ngayon? 6. Ah, ito na lang, February 10. Tapos freezer na. Patingin. So, I think nasama mo to last time sa vlog mo. Hindi ko binili kasi mahal. Ngayon, half the price. So, it's a Well. sign. Not this one. Kunin mo yan. Yes, half the price na. From That- $28 $29. o $29, oh. $15.88 na lang. Matindi talaga to si Isabel. Ayos ka talaga, Bel. What's that? Inamoy pa talaga. Ah, Curious lang ako sa taste. Meron kasing cake na ganito. patingin nga. Let's try. Kasi may tinapay naman. Lilagyan ng palaman. Ah, tara na. Home Depot? Yeah. Alright. Wow. Mm. Ano, masarap? Sabi mo, titingin-tingin lang tayo. Ba't ang tayo ng kinuha? Yan lang ah. Ikaw ang maraming kumuha. Ba't ka kumuha ng panty? Panty na ginagamit ko eh. Ang dami na may bayad. Sabi Di- mo, tingin-tingin lang. Bayad mo na tapos Home Depot naman. Na. Sa ano nyo, uy, ito may nagbakal na papaliktad ka binakal This na. one? This one, huh? Ay. Samantalang dun sa farm nyo, ginaganon lang yan ni nanay. Oo ba? Pinuputo lang ni nanay lahat. Kasi gusto mo bili ng halaman ni Mrs. lalagay doon sa may side door. Ay, pakaw yan na naman. Oh, ito. Magkano ganyan? Tapos ilipat na lang natin sa ganito. Sa paso na maganda. No. Yung parang ganito, may lalagyan. Yan. Yan. O yan. Pwede ba yung sa indoor? Naalala mo yung doon sa may gate namin sa Pilipinas? Kitty ba? Kaya nga. Ganyan na ganyan. Pwede ba ito indoor? Ito. Pwede. Lahat to indoor. Pero kaya mo. Alin? Kaya mo. Ililipat lang naman sa paso yan. Ito talaga, ginawa talaga itong mga laman na ito, mga indoor. Kasi mamamatay ito pag sa labas. Mga tropical plants to eh. Ano? Sold out yung gusto mo? Sold out. Baka dyan. Kasi maganda yun. Yung bilog na. Kagaya ito ng ganito ata eh. Ito kaya yun. Ito naman. Ayan, hindi ata. Ako? Ganito yun pero ibang color. Mhm. Social ko sa color. Hindi, parang ganito yun oh. No. Mas Parang lighter dyan. like this. Oh, Ay, like ito. that. Oh, yan. Yan oh. Yay. Yan. Ganito. 9. Anong size nun? 3, 4. Oh, ito nga. Ito yun. Di
Bibi, yay! Oh, Bel, Salamat. ang size. This, Mama. Ay, hindi. Maikli yan. O, di kuha ka ng para sa ano to. Tama ba? Yan. Kasi yan nito eh. Ba? Yes. Ay, hindi. Mas mahaba. Mas mahaba pa ka. Ba't ang ano, nakalagay 3/4 diameter pareho? It's okay. Ah, 66. Size 66 inches na yun. 66. Ito ano Okay, lang. so we got 36. 120. Yan. Kasi yung nakuha namin dun sa... Wala. Kasi yung nakuha namin dun sa ano, sa isang Home Depot. Pilipino tayo, so dapat yung sa likod ng coin. Another one. Oh, how about another one? Yan ang turo ni Mama, yung sa likod ang kukunin. Kasi dun sa kabilang Home Depot, wala sila nung ganito. Naubusan. Ubusan. How about two? Two more? Tapos yung sa dalawang kwarto, ganito diba? Yes. Maliit lang kasi. Two more. Papa, two more. Nakakuha na tayo kahapon, baby. Two more. Yeah, this is the longer one. Two more. Wala siyang pakialam, two more. Mamaya. Later, anak, we'll get two more. Okay. One. Arin. Ganyan? Para ano lang, you know, O, tama light yan. lang. O, tama Right? yan. Tama Pero ka. papagupitan natin kasi hanggang sa ano to. Hindi mo nagugupitan. Talagang hanggang na talaga yan doon. Ayun. Doon sa may baseboard. Mama, Pwede yan. is this, Mama? Sa bagay, ikakabit ni Kuya Jeff doon sa taas, di ba? Mama, where is this? Blackout din daw to. Okay na. Where is this, Mama? Where is this? Saka na, pag Saka na nakatira pag, na tayo. Pero, saka na pag nakabit na to. Where is pero this one, gusto ko yung ganitong color dyan. Ano lang. this, Mama? May chill lang. This. Saka may blinds na, ilalagay yung blinds. Blinds tapos kortina. What about sa bintana? Kaya sa bentana, di ko alam kung anong gusto mo. What's wrong with this, Mama? What's Marami wrong with- pagpipilian dyan. Kaya. Oh, it's a... I can't wait to open it. You want to open it? Yeah. Baka ito gusto mo ganito, dun sa sala. No, no. May design akong hinahanap na alam mo yung... Tapos, yes. Gusto mo palagyan tiles? Sabi mo, ayaw niyo na. Ha? Sabi mo, ayaw mo. Hindi, Tinatanong. para lang may accent. Mama, I want to my shoe. Ang ganda yan. Okay, okay. Buti ito kasi 793 lang. Okay na. Tapos tab, yan. Can be tiles daw, Dad. Hanap tayo ng tiles. Sabihin natin kay Kuya Jeff. Hindi, Kasi- bago natin sabihin ni Kuya Jeff, tingnan muna natin kung may nagustuhan na tayo. Kasi ang sasabihin lang naman ni Kuya Jeff niya, kung anong gusto nyo, pili kayo. Si Kuya Jeff, everything is possible. Basta within reason. Papakilala natin si Tito Jeff. No, not Tito, Kuya, kasi 4 years na lang tayo. Taga na siya, taga Buhi. Yan, Buhi Camarinesor. Or ito, ayoko nito. Ay, wag ito. Masyadong komplikado. Wag yan. No? Sky. Oh, baka this one. Oh, yan. Ito standing lang ang hindi nila ginawang tab. Pero ito na yon. Plastic talaga pa. Hindi. So yung shampoo mo dito na. Ito naman titigas naman kasi total lalagyan nila sa likod niyan para nakadikit sa pader to. Pero mo talaga naglagyan ng Oo. tiles. Pwede mo itong i-customize. Ito optional lang to kung ilalagay nila o hindi. Isisil nila yan sa ilalim. Shh. Papa, it's your turn daw. My turn to laob. Okay. My turn to laob. Gusto rin ng isa. Ito kasi kung ano. Mag-osyoso rin. Close mo. Close. Takot. Naughty Papa, naughty Papa. Oh, close mo. Close papa. Look. Oh. Oh, I'm inside. Shh. Oh, yun na ang feel mo dito. Ito yung ano. I mean, it's okay na? Ito yung bathtub, di ba? Kunwari ito na yung bathtub. Yeah, next time. Ito na yung ano. So, Buti ito pili tayo ng tiles ma- gusto mo mabi- para may personality naman. Sabi ko nga sa'yo kahapon, di ba? Yung nag-ano tayo. Gusto kayo nito mga shampoo natin? I think so. Sige, tingin mo. Tapos,
Actually, ito lang naman ang habol ko. Nilalagyan na. Kasi may options kasi. Tapos nandito yung ano ng ano. Tapos nandito, nakalabas yun yung shower dito sa taas. Hindi sila magbubutas dyan. Magbubutas dito. Pagbilin mo, hindi natin napag-usapan kung left or right. Yung sa Ang tab, alin? Ang alin? yung knob. My turn. Alam na ni Kuya Jeff yun. Sir na. Hmm? Gusto niya ng ikot. Ano? Oo, maluwas na papa. Ipit ka. Oo. Let's go.